Yan. Mga kaibigan, tayo po ay nag-experience ng hailstorm. Nakikita niyo yung maliliit na yan. Ngayon, may kasama siyang rain showers and thunderstorms. That is the forecast for today. Masabi mo yan. Yan. Layo mo pa. Taas mo. Dito po sa ating parking area lot. Parking lot. Ayun po yung kotse ko, dila ko. Bibenta ni Richmond yan. Pag siyang bago. Umaanggi na mga kaibigan.